durian, wala akong naduog. Yes sir, isang ko sa supplier dito sa ila sir. Kaya last year, Manggod, nilagingon sa kuha nga, la sir, basig mo gamay na ang supply sa durian kay ang mabilin sa Pilipinas, ang reject na lang kay ang mga gwapong quality, pakyaw na. Yes. Ang mga gwapo yung pagpili nila sir. Especially katong gamay pa mga supplier. Pagdagsa sa mga prutas, ina-select na lang sa mga Chinese ang mga quality gid kayo. So doon kaya nga mga kaitsuran na Pilipino, dili makatilaw og mga maayo mo na. Ugali. Instead nga gipadala lang sa China, naati ka rin sa Cagayan, naghatag ko, nagdala ko prutas ng mga class A para mga kaon nga mga taga-Cagayan. Kailan ipalit dito sa mga insect? Ang presyo nila classify A, B, C. Si A 70, si B 65, si C 50. Pero during classification, ilaron ra ang mga Pilipino. What? Kay instead A ang ato ang quality sa atong durian is A. Doy kay mga farmer kay i-fall nila og B o C. So doy kayo gamay kay ma-income daw ng atong mga farmer. So why not ato lang i-retail? Mas ma-all-in pa ang presyo. Tinood. Total, kung durian lang pes durian. Busog man mukhaon ng Pilipinong durian. Ano yung pato ba mag-China? Correct. Durian ito mga kaisun ng Pilipino ba? Makakaon lang reject. Which is mali. Magaling. O ako na ba last year nga, sir, magamay na daw. So wala na ni magibaligay mong Isa ko, kapila ko nag-supply o ilan na ako i-mention ang mga sutang pinasatayan. So, ganit na. Ngayon na ako supply, nag-limit na lang sila 30 tons per day. 30 tons per day lang dawaton. Daghan kayong buta sa Davao. Nag-abot na ang lagot. Dapawan. So, nag-limit na lang ang mga planta ron. Unang magsilik na lang sila the best. Sa garang wakli. Kailang 30 tons. Durian lang na. Durian lang. Saan na nila durian? Saan na nila? Naay process, napoy fresh nga idalag sa China. Kaya nga, saan na nila? Ilang kung saan na itong makaon na durian dito, kamot sa China, mau dito sila, fresh ko kayo. Freeze na naka-frozen. Kailan baligyan nila? Anong lagyan ng durian? Oo nga pila. Ang Philippine money, maabot ng 1,000 plus ang isa ka dito. Oo ba? Paliton na yung taon dito sa atong lugar, paliton lang tag 65 per kilo. Kasi i-full pag nila klase, nahog na ng tag 50, 35. Depende sa planta. Puyat na puyat. Puyat, wala sila na ang ginakuha lang nila nga mga assorted sellers. Coke, B101, Luyaya. Kada So, mo na nga mga ang sila lang ang ilang ginakalit yun na pinapalit ko nila is puyat. Puyat. Okay. Ang other variety, ang ginatawag na po dito sa Davao Uwan, assorted, si B101, Luyaya, Coke, tulo ka klaseng Coke, Coke Black Salt, Coke White, o Coke Squash. Kanalay lang nila, pero mas baba siyang price i-compare sa Puyat. Sa assorted, ang pinakataas ang price nito nga matumbas sa Puyat is si D101. Ilang bayad na sa puyat? Mas Ilang bayad ilang kilo palit sa China? Ninyo? karon sa nagdagan nga price karon nag-update man ko, updated man ko sa kay naman may GC, updated ko sa presyo karon. Mao ni karon presyo. Ang presyo karon sa Puyat dito sa planta 70 ang A, class A. Ang Puyat B 50, class B. Ang class C 35 na lang. Assorted. Mahog na lang siya ang 40. Ang inform 30. Ang 101 wala na silang nagbayang 101. Last week nagbayang ko sila 70 ang 101. D101 nga baray. Ilang ka mo? Ilang ka itakin? Mga arindo na po ako Pacquiao ba? Namin lagi pinituan. Hindi ko ganun ka na. Ilang ka mo Davao?
Cagayan niya kita tagaantay reject. So ang among ipangdala diri sa Cagayan, plastic. Pag-export gina kana among gintubunan. Makita sa kamera. Sport. Pag-export gina ng mga tayo. Mga kaistorya, pang-export daw ni. Supposedly dalo ni China. Kay at last year man god na nag-ingon sa kuha, durian gyapon nga mamligya ang durian nga. Reject na daw ang makaon sa mga Pilipino kay ang mga patsada daw ang mga durian ipadala ng China, but so far wala tanan na pagyapon diri. So kung gusto mo mukaon ng durian nga pang-imported ng quality, ani mo diri sa ay patag na dalan. Ay ay lain na baligyan ng durian din ani lang mo. Tag 70 rang kilo sa ilang puyat na istorya. Okay? So please don't forget to follow my FB page and TikTok account and subscribe on the YouTube channel Mag Istoreta Info Vlogs. Thank you so much.